Yun lang po. Magandang gabi sa inyo lahat and welcome back sa aking channel. So guys, ayan guys, naku, nakalimutan kong ilagay. Akala ko naka-play na. So yan, ilagay ako ng bago.
Tanggalin natin. And then, doon dito, pinagpagpunan natin dito ilalagay So, ilalagay po ako ng dahil po hindi ako gagamit ng all-purpose cream, gagawa po ako ng sarili kong all-purpose cream. Paano po ate? Tapos may, diba may harina yan? May harina ilalagay natin and then mag-add tayo ng